mga belly, pangilang set na natin dito? Pangapat ata. Pangapat na. Shoutout Kagawad Romano. Thank you. So yung mga kabeli, nasaan na po tayo? Sa Barangay Santo Cristo. Barangay ba to? Opo, yun o, nakalagay o. So yung mga kabeli, mag-almusal muna tayo. Ito po, lugaw. Ano nga para? Po, may ano, may laman na paa na manok. Silang pa kanya. So kailangan na natin kumain dahil iinom tayo ng gamot. Hoy, Yun. ano boy? Doon tayong gamot. Yun po, paa ng baboy. Ay, baboy, paa ng manok. Dahil pinapakan niya na tuwali. Lengwa. Tapos, ano yung sa'yo? Lengwa. Lengua. Dila po ng baboy. Nyaman ko dyan, boy. Oh, masarap mga kabeli. Lidas. Netong pa kanya, naiiya ka dilaw dahil. Dito matarap. Kain po tayo mga kabeli. Dila ng baboy. Lengua. Sarap tayo. Mayaman, mayaman. Yan po si Kabeli, mga kabeli. Mga kabeli. Bilis darang kalakan yun. Malasa na. Yung po yung kay Kabeli. Malasa. Favorite ni Kabeli. Wala na. Para manok. Nakakalok daw. Yaman po. Mayaman po. So yan mga belly, nandito na tayo sa cover court ng Santo Cristo. Naglalaro yung mga bata. So mga belly, itong kulay na ginamit natin, ito yung galing Baguio kahapon. So ano to, yung gulay na pang chop suey, yung nakapack na tigwa 100. Boom. Ayos, pang-jump suey. Ebon, Anim. anim. Scramble. Laga. Baga. Nasama natin si Jan. Isang bagsak. Ganun na lang ba ngayon yung bagsak? Ganun na lang. Sige na. Okay mga belly, ang target natin dito kailangan 11 tapos na tayo magluto. So time check tayo, 9:30 na po. So, yun, magluluto na tayo. Saglit lang po yung mga kabeli. Tapos may nabalitaan ako rito, masarap na tindahan ng pansit palabok sa palengke. So mga belly, gusto kong matry yung pansit palabok dito sa Guagua. So doon tayo maglalunch. Siguro bibili na lang tayo ng pang lunch natin, tapos pasok tayo ng palengke nila. Try natin yung mga palabok. Alam naman natin sa mga palengke, maraming nagtitinda ng palabok, lugaw. Yun, sarap. Labok, lugaw, galot. Yan, ready nyo na, gigisa na tayo. Okay mga bele, in 20 minutes pag na-ready na lahat yun, mag-i-start na po ako. Thank you.
start na tayo. So magluluto na tayo ng Sopas. So, Yun mga kabere. so, Yun mga kabere. sopas. Sopas. Belly butter. Let's go. Yan, shoutout nga pala sa mga kagrupo ni Kuya Aris Santos sa Guapings. Yan. Yun, shoutout po, So, Guapings. mga batchmate po ni Kuya Aris yun. So sila yung sponsor natin. Pag nandito tayo sa Santo Cristo, sila yun nag-sponsor para sa mga bata. Yun, yun po. Sibuyas. Guapings. Guapings. Bawang. Pag Guapings, pogi po yung mga yun eh. Ibig sabihin po, si Kuya Aris mo. Pogi po. Crush mo, ano? Di po. Kaya mga beli, papupulay ko yung bawang sibuyas. Back to you, jump on. Yun, thank you mga bili. Okay mga beli, okay na to. So, discard natin dito. Gaya ng dati, gigisa lahat natin dito ng isang-gisaan yung sahog. Tapos atiin natin sa dalawang kaldero. Yun. Bagsak dyan! Yun! Yun Mga po. beli, chicken breast. Mga beli, maglalagay tayong patis para may lasa na yung karne natin. Black pepper. Yan, shoutout nga pala kay Tito Gort Delphin. Yun, shoutout po. From Bulacan, Bulacan. Bulacan. So yan ha. Okay, Dam Takip. Beli, sasama na natin sa gisa yung hotdog. Masarap ang sopas Sopas. ni hotdog talaga. Opo mga bili. Dam, takpan mo muna, Dam. Beli, balikan natin pagluto ni Manong. Siguro mga 5 minutes. 5 minutes. Kaya mga Beli, happy birthday, Jan. Yun, June 4. Hindi ba? Kailan? Tunay po. Tunay. 2. Tunay. 29 na daw siya, Mabel. Yes, boss. Okay, Mabel, ito na yung ating sahog. So, okay na to. So, hatiin natin para sa pangalawang kaldero natin. Okay. Dam tubig. Mga beli, magpapakulo na tayo ng sopas. Sopasta. So, mga beli, bawat isang kaldero is 3 kilos na sopas ilalagay natin. Hindi po. Okay mga beli, start na tayo. So, titimplahan na natin to. Ayan, kulong-kulong mga beli. Mga beli, patis. Dagdag ng patis. Dagdag ng black pepper. Chicken powder. Asin. Sa mga beli, pinapalambot ko na lang yung noodles na ito. Ilan? Ayan, dalawa. Rock salt iodized salt. Dagdag salt mga bili. Okay, pwede na natin lagay gatas ko. So mga beli, lalagay na natin yung gatas na ito. Sila po. Hoy, ilan gatas to? Anim.
Sa mga bili ba, bawat kaldero is 6 na gatas sila lagay natin. 6 na iba. Ito pangalan po mga kabeli. Okay, gulay. Yung matitigas muna. Sa mga bili, lalagay na rin natin gulay. Sa mga bili, ito yung galing. Kagawad, galing pa ng Baguio yung gulay natin. Wow. Fresh na fresh from Baguio. Ano to? Ayun po, carrots, tsaka ay sayote. Sayote. May tayo na yun, no? Baguio beans. Yun po, lalagyan ng baggy beans. Yun po, extra broccoli. Pag magulay, Ano po, mas masustansya. makulay. Ang gulay. Ang gulay. Eh mga bili, hintayin lang natin to. So uling-uli na natin lalagay yung Repolyo. repolyo saka Baguio. Pechay Pechay Baguio. Baguio. Yun po, red bell. Okay mga bili. Pwede ko na ito na rin Evan. So mga bili, second batch na tayong kaldero na sopas. Okay. So ito mga bili, timplado na to. So titikman na natin. Okay na to, so paminta na lang ang kulang. Yun, namunti ka na mabasag. Gulay go. So ayan mga beli, okay na to. So lalagyan na natin ng gulay para makapag-umpisa na tayo. Time check tayo, alas 10 ng umaga. Yun na po, Pechay Baguio. Yun po, cabbage mga kabeli. Tutukan mo cameraman. Oh. Sarap. Mga beli, sarap. Sambagsak press. Ano ka na? Kantaan mo si press. Kantaan mo. Press, sige na, bagsak. Ayaw ni press. Naunahan ng iya eh, kinantahan kasi ni ano. Beli kumanta si Adam. So yan mga beli, titignan lang natin kung saan tayo pwedeng pumesto na safety yung mga bata. Yan ito, kanya-kanyang dala ng bowl. So yun, i-assist tayo ng barangay, sila po yung mag-assist sa atin. Yan, Kagawad Romano. So yan mga beli, pwede na tayo mag-umpisa mamigay. So yun na mga beli, meron tayong boiled egg, inati natin. Kalate sa kabila. So mga beli na yan, boiled egg. Tapos yun na, pampakrimi lang po yan. So ito mga beli, pag dalawang kaldero na ganito, kaya natin pakainin dito. At estimate ko 200 hanggang 220, mga ganung bata ang kayang pakainin na ito. Basta't may kanya-kanya sila lagayan. Gawad, start na tayo. Gawad Romano. Good morning again, Kabeli. Yan. Nakasalamat ka rin yung kabatch ko, GNC High School Batch 87, ka rin Kuya Guapings. Kaya nakasalamat kayong support tayo kay Barangay Santo Cristo. Susunod Roy Santos, Roy Dabu. Aristotle Santos, Elmer Yabut, Edward Tanwakyo, Eric Lumoco, and of course Jerry Cruz. Jerry Cruz, nakasalamat kayo kay support na kay Barangay Santo Cristo. Saka si Kuya Aris. Oh, Aris Santos. Aristotel. Aristotel. Yeah, it's Aristotel. Sorry. So yan, batiin mo naman yung mga taga-barangay Santo Cristo, Guagua, Pampanga, Kagawad. Mga kabarangay, to God be the glory. Salamat kay supportan natin Kabeli. Vlogger tamo kay Kabeli. Maglutuya po.
Thank you, thank you. Start na tayo, gawad. Okay, para dumadami yung mga bata, mga pwede. Kaya maraming bata rito, yan. Kaya gustong-gusto namin mag-feeding dito sa lugar na to dahil yan, hindi mo na kailangan magtawag ng mga bata. Mismo yung mga bata dumarating dito. Okay. Yun. Yun po mga kabeli, binubuhat na po. Sa kaldero muna po yan. Po tayo, mapalila po. Laut ang bagya. So mga kabeli, start na. Ayun o. Tiraga po. So si Kabeli, mga kabeli. Ay, si Kuya Adam, inaayos po yung pila. Pali. Yun. Pali na, pali. Wala rin. Ito yung eskwela eh. Kaya akong paulang rin. Pali, wali mo. Wali mo pa tao. Ay, stereo pa mo. Ito na kaya. Yo, padala na yan. Ito yung sopas, sakto sa ano, maulan. Umuulan pa mga kabeli. Ito po, lumalakas yung ulan.
Hello po. Yun ah. No. Nyaman? Ha? Nyaman? Marinig ha? Nyaman? Hello? Nyaman? Hello? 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 Mga pala siyang poy-pipoy. Mga bele, may ano kasi ngayon, may pasok sa school. So ang labas ng mga bata is, well, mga gawin. Pero marami-rami na rin. Oo, Marami-rami na rin. yan, hindi naman kutsara rin itong kami. Ito kasi rolam eh. Ito lang. Balong-balong mo na yung karigata. Hello po. Thank you po, Kenny P. Tata Kenny P. Din. Diyan po. Ay, nakakal na yan. Nakakal na rin. Thank you po. O yun na. Paragdag niya, pare. Dakal kayo. Salamat po sa kaganda ng piling. Piling program. Kabeli. Lagi naman sila ba? Sama ko ba si 87? Thank you po. Waping. Wapings Belly. Kabeli. Arisha po. Enzo Napopo. Ari Santos. Elmer Yabon. Edward Tanluakya. Edward Alwagyo. Thank you po. Atin po, Cherry Cruz. Jerry Cruz po. Ito ay... Saka nag-isip ko na yung Richard po, thank you. Ha? Sarap. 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 Para mga bele, napunta tayo ng napakalakas na ulan.
So mga beli, tapos na tayo mag-feeding dito sa barangay Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Ayan, papaalam na tayo kay Kagawad Romano. Salamat pa si Bayo kareng sponsor ni po. Kareng GNC Bats High School 87. Kareng po Kuya Goping. Dakal-dakal salamat kaya kayo na. Kaya lang sawang support tayo. Yun, Ate Jo. At this na, idol, my idol. Okay, Kagawad, maraming salamat po. So mga beli, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Siyempre. Guwapings, maraming salamat sa support at pagmamahal sa Team Kabeli. Yan, Ate Jo, saka sa mga Kabeli sponsor natin, Kabeli family, Kabeli subscriber. Yan, maraming salamat po. Ingat po lahat. God bless all.